Good afternoon. Sa araw na to gagawa tayo ng healthy spaghetti na walang sauce. Ito lang kailangan natin. Spaghetti, tapos may carrots, may cabbage na purple, tapos cauliflower. Ito, ginawa ko lang itong chicken burger patty. Tapos may olive oil. And then, konting milk at saka cheese. Yan ang lang gagawin natin ngayon kasi yung baby namin nag-diet. No sugar diet. Kasi mataba na. Kaya, ayun, nanti-update ko kayo.